pala ay galing sa sa ABS lending po. Nag-utang po ba kayo ng 5,000? Ha? May utang po kayo ng 5,000, ma'am. Saan kayo nagkautang ng 5,000, ma'am? Dito lang. Sa ABS, nagkautang din po ba kayo ng ng 5,000 sa ABS? Ay, hindi. So, kung wala kayong utang, ma'am, pwede nyo ba akong sundin doon sa labas? At isan natin ang likod ng kotse. Okay lang po ba? Tutangan niyo. So yun, magandang hapon sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating birthday celebrant na si Ma'am Jocelyn Fernandez, ng Barangay Camali, Binmali, Pangasinan. So yun, tanggapin natin ang galansan bouquet galing sa ating mahal na sender. Ito po tayo, ma'am. Dito po tayo, ma'am. Yan. So, ma'am, matanong ko lang po kayo. May idea na po ba kayo kung kanino or sinong nagpadala ng surprise ito? So, ayun, wala pa. Nanonood po ba kayo ng Wawawin? Paano kung sabihin kong si Kuya Will? Bigyan ng libreng jacket yan, si ma'am. Ayan, siyempre joke lang po. Para po malaman natin kung kanino galing ang sorpresa ito, nagpadala po ng mensahe si sender at babasahin ko na lang po para sa inyo. Dearest Modra Bells, happiest birthday po. Wish po namin sa inyo na humaba pa ang iyong buhay para makasama ka pa namin ng matagal at bigyan ka ni Lord ng malakas na pangangatawan sa araw-araw. Nay, salamat sa sakripisyo mo po sa aming magkakapatid. Salamat dahil ginampanan mo ang pagiging ama't ina sa amin. At di ka sumuko sa lahat ng problemang dumating sa atin. Thank you, kasi lagi ka pa rin andyan. Kahit na may kanya na kaming pamilya, salamat sa pagmamahal sa amin at sa mga apo mo. Pasensya ka na po, Nay, kung hindi ka namin nabigyan ng magandang buhay. Alam po namin na hindi mo yun hinihingi. Dahil ang makita mo kaming okay sa buhay ay sapat na sa'yo. Kaya nagpapasalamat kami kay Lord kasi ikaw ang naging ina namin. Mag-iingat ka po lagi dyan. Sana napasaya ka namin sa surprise namin sa'yo. Mahal na mahal ka namin, Nanay. Yan ang lagi mong tatandaan. Lagi din kami andito para sa'yo. Hindi man namin masabi sa'yo na mahal ka namin, pero sobrang mahal ka namin. O siya, baka bumaha na dyan. I love you, Nanay, and I miss you a lot. Happy birthday ulit. Enjoy your day with Day Modra Bells. Ang napakaganda mong anak, Kati. So, alam niyo na po kung kanino nanggaling ang sorpresa ito. Ma'am, pwede po ba kayong magbigay ng mensahe sa ating sender ko or kung anong masasabi niyo sa ating sender? Sa mga family members, sa anak, apo, magbibigay ng message dito sa ating birthday celebrant, pumunta na dito sa harapan, magbibigay ng message sa ating birthday celebrant. Yan. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am? So ma'am, ano pong message mo kay nanay? Palakpakan
palakpakan natin si Ma'am sa yun po, sa ibang family members na gustong mag-message dito kay nanay sa ating birthday celebrant. Yun, tawagan niya nanay. Anong pangalan niyo, sir? Sir Andres, ano pong message niyo kay nanay? Happy birthday. Ayun, palakpakan natin si Sir Andres. So meron pa po bang ibang family members dyan na gustong magbigay ng mensahe sa ating birthday celebrant? So yun, palakpakan natin, sir. At syempre, para mabawas-bawasan naman ang emotional ni nanay, pwede nyo ba akong sabayan kantahan ng happy birthday? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So yun, bale, may binigay na surprise cake sa inyo at bale, mag-wish mo muna tayo at mag-count at 1, 2, 3 bago i-blow ang ating cake. Sasabayan niyo akong magbilang and 3, 2, 1, blow the candle. Lipan po ang lipan po ang cake night. Kaya sa palakpakan natin si Ma'am. So once again, happy 58th birthday kay Ma'am Jocelyn Fernandez from Barangay Kamari, Dimanay, Pangasinan.